Hi guys! Welcome back! Today, experience day tayo sa Chiang Mai, Animals, Fantasy Cafe, then night travel to Bangkok via sleeper train. Tara! So first stop, the Kanta Elephant Sanctuary. So, nandito tayo ngayon sa Kanta Elephant Sanctuary. And, may uniform bago. Magsusuot ka ng uniform kasi nadidistract daw yung mga elephants. And, may mga donations for elephant. May snacks. Pwede kang mag-snacks dito. May water, may coffee. Pwede kang mag-wash ng kamay. Mag-wash. May locker. So, lahat. Pwede ka magbihis dito. May CR din. Super spacious nung place nila. Once arrived, quick briefing lang about the elephant rescue and care. Then, magsusuot na ibibigay nilang uniform. And then, ang sabi sa amin, may around 20 rescued elephants dito. Matututo ka kung paano sila inaalagaan, bakit mahalaga ang no riding policy, at paano mag-behave around the elephants. Hands-on tayo, magpapakain tayo ng mga banana at sugar cane. Mag-hand mix tayo ng mga protein balls, tapos paliliguan natin sila sa ilog. Chill lang ang mga elepante, guided lahat at may space para safe ang tao at hayop. Ang saya, ang daming tender moments na pang B-roll with our elephants. Oh my God! You can do this, okay? It's so cute! Right. So, let's go, crab. Parang siya, balat na sobrang kapal. Parang balat siya ng kalabaw. Yung tenga niya, manipis lang yung tenga niya. Tapos, yan. Kunti lang yung balahibo niya. So, yung buntot niya, medyo mabigat. Tsaka sobrang lalaki ng buhok niya, parang alam mo yung nylon. Tignan mo, oh. Puro pagkain yung laman. Parang puro water. Wait! Hi! Kukunin niya pa! Ang dami pala niyang kinakain. Sugar cane. Che? Yeah. Bakit hindi mo binibitawan mo? Hindi, yung mga sugar cane. Nakasingit, hindi niya manguya. Ay, oo nga, tit. Umiiyak siya. Ay! Bakit ayaw mo naman neto? Here. Here. Ay, hindi niya nakikita, B. This one. Grabe, naririnig ko yung nguya niya. Every year daw, nakakapag-produce sila ng parang dalawang baby lang. So, kailangan nilang i-alagaan yung mga elephants kasi hindi nila kayang mamuhay mag-isa. So, kailangan nila ng support from mga tao. Kailangan nila na mag-aalaga. Sobrang nalaki nila at sabi ni Kuya, kumakain daw sila ng mga almost 400 kilograms na pagkain a day. Just like sugar cane. Just like sugar cane. Grab one and give it to them. Let them choose what part they like, what part they love again. So this is a main dish. Don't expect they will eat everything. They will eat just only the part they like, they love, the rest they will throw it away. It's just like you giving meatball to the children.
They're gonna take just only meatball. They're not gonna touch the carrot or broccoli. So this one, grab this one. Everybody, grab your turn. Herbal medicine or protein. The brown stick in your bowl. The brown stick in your bowl. Grab the little one in your bowl. That one is a protein stick. So, nakagawa tayo ng 7 protein balls. Ang ingredients niya ay banana, ripe banana, yung protein, peanut, tofu, and corn, and tamarind. And meron din siyang salt. So, pakakainin natin yung mga balls. So, Bonbon, we're gonna feed the elephants with these protein balls. Bonbon! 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 Ah! No? Bonbon! Bonbon! Huh? Bonbon! Bonbon! No! Not yet. Bonbon! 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 Ay! Lo! Bonbon! Hindi pa niya minumuya. Bonbon! Bonbon! Last one. Bonbon! Bonbon! Wala na. Wala na. So, it's nakakatakot siya pero pag nahawakan mo na yung tongue niya, sobrang lambot ng tongue niya. And hindi sila wild. So, talagang nganga sila. And ilalabas nila yung tongue nila para ilagay mo yung ball. Siguro sarap na sarap sila doon. Sobrang masunurin. Pag nagbonbon sila, ibig sabihin daw nun, may ilalagay kang food sa tongue nila. So, pag sinabing bonbon, magtitingala sila at ilalabas nila yung tongue nila. Bonbon! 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 So, baka sabihin niloloko niyo lang ako kasi tapos na. Ubus na kasi. So, we are here now. Magkapaligo tayo ng mga elepante. After natin mag-feed sa kanila ng mga protein balls nila, papaliguan natin sila. Tara? Oh. It's so cold! It's so cold. No. So, tara, brush na natin yung likod. Okay lang, hindi ako naliligo. Hindi naman ako elepante. Harder? Oh my God! Mag-is-is ng likod. Sobrang lamig ng tubig. Sobrang tigas din ng likod niya. Kaya kailangan daw, pag nagbabrush ka, dapat diinan mo. So, make it harder. Ito naman si Kuya. This is the naughty one. Well. No. Water. You're naughty. Hmm?
want ears. Water, one more water. When they're standing up, sit there. Way back. Ang naughty ng baby. Hi. Bye-bye. Wala, nagkakamot siya. Bye-bye. Bye-bye. For our next stop is the Versailles de Flore. Parang castle in a garden vibes. May ornate ceilings, may fountains, statue at IG-worthy photo spots. So, nandito tayo ngayon sa Versailles de Flore. Isa siyang European-style alley. Marami siyang statue na ginaya yung mga parang sa Europe. So, what we have here is order kami ng mixed pizza, margarita, shrimp, basta halo-halo siya, and coffee. Level up ang set design, pang fairytale ang frames nito, and crowded lang minsan. Nandito tayo ngayon sa Taipei Gate. As you can see, maraming kalapate. So, oras ngayon para magpakain yung mga locals dito. And dinadayo dito ng mga turista para mapapicture sa mga kalapate. And famous yung bricks na yan. Famous yan. Sa umaga kasi nag-try kami pumunta dito pero mukhang sa hapon lang. Hapon lang sila nagpapakain. Ay! Okay, so nandito tayo ngayon sa Chiang Mai Railway Station. Aalis kami dito ng 5 p.m. ngayon and then darating kami ng Bangkok by 6 a.m. bukas. So, kailangan lang natin exchange yung online ticket for yung ticket mismo sa booth. Hi! We booked this online. Oh, this one is okay. You can show this one on the chat. No need to exchange ticket. Yeah. Okay. So, where is it? Platform 3. Platform 3. Sa platform 3 daw, okay na daw to. No need to exchange No need to exchange ticket na daw. So, yung na-book online would already suffice para ipakita daw dun sa station mismo. So, nasa platform 3 tayo. Bakit parang wala naman tong ano? Wala nang upuan. So, we are now boarding at our car number 5 going to Bangkok. So,
Let's see. And ito, tayo ngayon. We'll just wait for the train para umandar na. So, nasa loob tayo ng train ngayon. Nandito ako sa seat number 35, car number 5, seat number 35. So, sobrang lamig dito. Nabasa ko sa ibang mga vlog o napanood ko, hindi nila nahihinaan yung aircon. So, pupunta kayo dito, dapat nakadala kayo ng jacket or nakapajama kayo kasi medyo malamig dito sa loob. Sobrang simple lang, medyo matigas siya actually. Yung old carriage ang nakuha namin, hindi namin alam na may mas bagong set, pero adventure pa din. 12 hours ang biyahe and umalis ng 5 p.m. sa Chiang Mai. Dumating kami ng 6 a.m. sa Bangkok. Sakto sunrise din. Pro tip style namin, light dinner bago sumakay, mag-air plugs, jacket at water. Medyo malamig sa loob ng train. Gawing cozy ang maliit mong corner, din pahinga habang humahataw ang train through the night. So, ito yung lababo nila, ising sila. And I think this is the toilet. Let's check. Okay, so ganyan lang yung toilet nila. Okay. So this is the resto. Hindi siya aircon. Naka-electric fan lang siya. Parang natin kung mag-search lang ng dinner. So, pwede kang mag-order. So, ito na yan, na-set up na yung tulugan ito sa loob ng train. Medyo maliit lang siya. Sobrang kitid niya for one person. Siguro kung mataba ka, mahirapan ka ditong kumilos-kilos. Tapos, sa taas niya, medyo sobrang sikip niya. Parang nakaka-suffocate siya, walang bintana. So, yun lang ang mahirap dito. Yun lang yung downside sa train na to. Kasi parang hindi ka makakapamili ng seat mo kung gusto mo, kung wala kang freedom to choose kung taas ka pa or sa baba. Kasi parang system generated siya. So yun, malapit na tayo ngayon sa Bangkok, 5 in the morning. Nag-order kami kagabi ng breakfast for this morning. So ito, meron silang coffee. Parang ito juice. Feeling ko may pinasaprahan nila ng isang juice sa dalawa. Merong watermelon, coleslaw, bread with margarine, and meron silang jam. And may ham sila with eggs. So, good morning! Welcome to Bangkok. Nandito tayo ngayon sa Krung Thep Station. Kakababa lang natin. It's around 6:05 in the morning. And hanapin natin yung taxi bay para mag-taxi na tayo papuntang hotel. That is for today, guys. From gentle giants to cafe castles to an overnight ride, solid ang mix. If you want more Chiang Mai and Bangkok content, like and subscribe. See you on the next adventure. Bye-bye!